So we are back using the VMAX muffler, and let me tell you why. So bago ako sabihin kung bakit, I just wanna share with you kung paano ko nirestore itong VMAX canister ko. As you can see, mas matingkad na siya ngayon at nabawasan or nawala yung mga gasgas niya. I-compare natin siya dun sa last video, nung pinakita ko sa inyo yung mga gasgas. Makikita nyo yung difference niya ngayon na mas matingkad na yung pagka-block niya. Parang bumalik sa pagkabago. At hindi na halata yung mga scratches na pinakita ko sa inyo. At ang ginamit ko para mabalik siya sa ganitong condition is itong MC Multipurpose Cleaning Cream. So it's basically a dirt and grease remover, and it's a cream na pinapahid sa mga surfaces kagaya nitong canister ng tambucho para matanggal niya yung dumi at para may balik sa dati niyang condition. And ginamit ko din to actually para sa elbow. I mean, kahit sandblasted to, sinubukan ko pa rin baka sakaling mabawasan man lang yung dumi o ma-restore siya kahit papano. Okay guys, so I just wanna add na bukod dito sa multipurpose cleaning cream, gumamit din ako ng metal polish para linisin yung elbow natin. Kaso kagaya nga na na-mention ko sa inyo na yung elbow ko ay sandblasted, hindi ito ganun ka-effective or hindi niya kayang pakinisin talaga yung elbow natin gawa nga nung style or design nung sandblasted elbow ko. Mas effective to guys para dun sa mga ordinary na elbow, yung mga stainless. Yun talaga kaya nito. Kaya niyang pakinisin. So more on ito ang naging effective para sa akin. Na talagang nakita niyo naman, di ba? Bumalik yung tingkad at nawala yung mga gasgas dahil dito sa cream. So wala akong link para dito guys. Nabili ko to sa hardware. And check nyo lang din sa mga hardware dyan, mga Ace Hardware, mga Wilcon, mga ganon. Sigurado ako meron nun, mga metal polish, or ito talaga, hanapin nyo, multipurpose cleaning cream. Alright, yun lang. So, back to the video. Okay, so bakit nga ba ako bumalik to this? From this. And you probably already know the answer. It's too loud, at least for me. Maganda siya kapag idle, tsaka low RPM, mabase yung tunog, madagundong. Pero pag once binigyan mo na siya ng throttle, masyado siyang malakas. Or at least para sa akin, no, hindi kinakaya ng eardrums ko. Although naglagay na rin ako ng DB killer, pakita ko sa inyo. So yan, na-orderan ko na rin siya ng DB killer. And somehow nabawasan niya. Somehow mas tahimik yung tunog kapag nakakabit to. Pero still parang hindi para sa akin yung tunog niya. Lalo na kapag nasa high RPM tayo. So yun yung number one reason. And bukod doon, I had to adjust the fueling dun sa ECU natin, sa Juken. At kailangan ko siyang taasan ng mataas talaga as compared dito sa tono natin sa VMAX. At hindi ko nagustuhan yun na kailangan ko pataasan yung gasolina or yung fueling sa fuel map natin. At ibig sabihin nun, mas lalakas tayo sa gas para lang mahabol natin yung tono dito sa ProLiner na to. Pero kung pagdating sa performance, maganda siya. Okay siya lalo na pagka acceleration or yung mga high RPM na takbo. Maganda yung performance nito. Yun nga lang masyadong maingay, tsaka yung fueling na kailangan niya ay talagang di hamak na mas mataas kaysa sa fuel requirements ng VMAX. So para sa akin lang naman yon, personal preference. Baka sa iba or baka sa inyo okay lang naman na ganun. Pero yun yung dahilan ko kung bakit ako bumalik dito sa VMAX muffler. So this is now for sale guys. Ibenta ko na siya, and just message me sa Facebook kung interesado kayo. So yan, ProLiner full system. Medyo nagkaroon na ng discoloration dito pero normal yan. At parang 1 week ko lang yata ginamit to. Tapos may kasamang spring yan, hindi ko lang nakabit, nandun sa taas. At sasama ko na rin tong DB killer guys. Kasama na yan, lahat na. So chat nyo lang ako guys sa Messenger kung interesado kayo dito sa ProLiner para mapag-usapan natin. So let's do a quick sound check lang dito sa VMAX para marinig nyo. So that's it, and let me know guys if you have any questions. Thank you and God bless. Bye bye.